Next to avail of the privilege hour is the Honorable Lady from Gabriela Party List. I move that we recognize Congresswoman Arlene Brosas. So move. Representative Brosas from the party list, Gabriela is recognized. You may proceed. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, fellow members of the House of Representatives, guests, a pleasant afternoon. On November 20, we will celebrate World Children's Day and the 31st anniversary of the adoption of the Convention on the Rights of the Child, wherein Philippines was among the signatories. Philippines pledged to promote and protect the rights and welfare of every child in the country. Such commemoration will happen against the backdrop of glaring violation of children's rights amid the pandemic and the calamity that we are in now. Mr. Speaker, bago pa man ang lockdown, tinagurian ng global hotspot for online children's abuse ang Pilipinas. Mula sa naitalang 43 out of 10,000 IP addresses na ginamit para sa sexual na pang-aabuso sa mga bata noong 2014. Nakakabahala at tumaas ito mahigit 3 beses patungong 149 noong 2017. Based on the United Nations Convention on the Rights of the Child, or UNCRC, violence against children is defined as all forms of physical or mental violence, injury and abuse, neglect or negligent treatment, maltreatment or exploitation, including sexual abuse. Mr. Speaker, ang online sexual abuse and exploitation o OSEC ay isang forma ng pang-aabuso sa mga bata gamit ang internet. Since the implementation of lockdown because of COVID-19, recorded cases of OSEC increased 3 times. DOJ, Department of Justice Office of Cybercrime, received a total of 279,166 cyber tips from March to May 2020. Ito ay mas mataas ng 264.63% kesa noong 2019 na nakapagtala ng 76,561 cyber tips mula March to May. Naging mahirap ang pagtukoy sa mga kaso ng OSEC dahil ang mga primary traffickers ng mga bata ay ang kanilang mga magulang o kamag-anak. Mr. Speaker, dahil sa malawakang kawalan ng trabaho at sumisidhing kahirapan bago pa man ang pandemya, na napalala pa sa panahon ng pandemya at ng kakulangan at kapabayaan ng gobyerno sa paglutas ng problema, nagagawa ng mga pamilya na pumasok sa ganitong trabaho. Mr. Speaker, nito lamang ay pinasok ng sunod-sunod na malalakas na bagyo ang Pilipinas. Napakaraming mamamayang Pilipino ang naapektuhan nang sumalanta ang bagyong Rolly, Shoni, Tonyo at Ulysses. Lubog sa baha ang mga bahay. Nawala sa isang iglap ang mga pinundar na mga gamit at mas lalong humirap ang dati ng mahirap na kalagayan. Sa ganitong sitwasyon na naisasandal sa pader ang ating mga kababayan, ang kawalan ng maagap na tulong para sila ay mabilis na makabangon ay maglalagay sa mga pamilya, lalo na sa mga bata, sa higit na vulnerableng sitwasyon para biktimahin ng mga sindikato at sexual predators. Mr. Speaker, ayon sa naitala ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, tinatayang 724,000 na bata ang apektado ng bagyong Rolly. May litrato ng isang sanggol na nilagay sa palanggana upang maisalba. May mga sanggol na inakyat sa bubong para mailigtas. Ngunit sa likod ng pangyayaring ito,
maraming bata ang nalunod at namatay. Sa ngayon, marami pa rin sa mga biktima ay nasa evacuation centers, kung saan mas vulnerable sila, lalo na ang mga bata, hindi lamang sa sakit na COVID-19, kundi pati na rin sa abuso. Mr. Speaker, maiiwasan ang ganitong pangyayari at maisasalba ang buhay ng libu-libong Pilipino at mga bata kung sa una pa lang ay nagkaroon na ng pagpapahalaga ang ating pamahalaan sa hirap na dinaranas ng mamamayang Pilipino at pagpapahalaga sa kalikasan ng ating bansa. In fact, the Duterte administration has allowed to operate against several mining firms shut down during the DENR stint of the late Gina Lopez, including Berong Nickel Corporation and Zambales Diversified Metals Corporation. Most of the NEDA-approved ongoing projects are potential triggers of massive flooding, including the Bulacan Aerotropolis project that will destroy hectares of mangroves, which are natural buffers against rising water levels along northern Manila Bay. Nariyan din ang pagpapatayo ng Kaliwa Dam, nasisira sa bundok ng Sierra Madre, na nagpoprotekta sa atin mula sa mga bagyo. Mahigit 100 mapanirang dam pa ang ipapatayo sa iba't ibang panig ng bansa na may basbas ng Bayanihan 2 at Administrative Order No. 32. Laganap din ang quarrying sa Rizal at sa mismong paligid ng Bulkang Mayon, kung saan nakaranas ng lampas taong baha ang mga nakatira doon. Mr. Speaker, by policy design, the government is increasing our climate vulnerabilities by pursuing projects that destroy natural buffers and deplete our resources. The green light has been given to corporate environmental plunder at the expense of our people, and most especially our children. Mr. Speaker, ganitong kalagayan ba ang gusto nating masaksihan ng mga bata at susunod na salinlahi? Isang bansa kung saan laganap ang abuso, kung saan patag na ang mga kabundukan, wala nang likas na yaman at kaliwat kanan ng mapanirang dambuhalang dam. Paano ba natin pinapahalagahan ang karapatan at kinabukasan ng mga bata at ng mamamayan? Nangako ang gobyerno sa pamamagitan ng pagpirma sa UNCRC na poprotektahan nito ang karapatan at kapakanan ng mga bata, hindi lamang sa kasalukuyan, kundi higit lalo ang kanilang hinaharap. Kaya naman nananawagan ang kinatawang ito at ang Gabriela Women's Party na dapat ugatin at tugunan ang sanhi ng paglaganap ng mga kaso ng sexual na pang-aabuso sa mga bata, ang pagiging vulnerable dahil sa pagkasadlak sa matinding kahirapan sa isang banda, at ang culture of impunity at kawalan ng pananagutan sa bahagi ng Estado sa kabilang banda. Gayon din dapat ituon ang mga polisiya sa pagsasalba at hindi sa lalo pang pagsira ng likas na yaman ng ating bansa. Dahil ito ang magliligtas sa susunod na henerasyon. Tutulan natin ang malaganap na pandarambong sa inang kalikasan. Tutulan natin ang pang-aabuso sa ating inang bayan. Maraming salamat at magandang hapon, Mr. Speaker.